Hello, magandang hapon and welcome back to our YouTube channel, Marix Kennel, na kung saan ngayong araw na to dadalaw kami sa vet at magdadala kami ng dalawang lalaking aso para sa kanilang medical service. Malungkot nanay ko. Nay, ba't malungkot ka, Nay? Nay! Malungkot siya. Ako nang tatawa para sabihin, baliw na. Patay! You think you know me? On this day, I see clearly everything has come to life. A better place in a broken dream, and we'll leave it all behind. On this day, it's so real to me. Everything has come to life. Another chance to chase a dream, another chance to feel alive. Welcome back to our YouTube channel, Marix Kennel, mga Doberkada. Ngayong araw na to pupunta tayo sa Pet Friends Veterinary Clinic kung saan papacheck up natin si Papay. Kasi si Papay pupunta na siya sa Baguio. So, iiwan na tayo. So, kailangan, bago natin siya i-ship, maano natin na negative siya sa Parbo plus medical records coming from a licensed vet. Yun ang kailangan natin bago tayo mag-release ng puppy para walang problema along the way. So, samahan niyo ako. Andito tayo sa Pet Friends kung saan pinapacheck up natin si Papay para sa test. Pinatetest natin siya kasi going to Baguio na siya. So, tara. So, ayan si Papay. So, itetest siya ngayon for Parvo test. Tsaka ayan. Konti lang naman siya pag nangagat eh. Wag po kayong mag-alala. Humahalik po yan sabay kagat. Gago! Ganyan po siya kabait. Siya po ang bad boy ng kennel namin. Si Papay. Yan, tinetest siya. Yan. Andito tayo sa Pet Friends. So, sa lahat ng taga Pampanga dyan, alam nyo na kung saan pupunta. Mura, mabait pa. So, kapitbahay lang. Yan. Halik-halik lang ha, huwag kakagat. Konti lang. So, balik tayo mamaya para sa result ng medical ni Papay. Yon, result ni Papay is negative sa Parvo. So, ready to ship na siya for tomorrow. So, ito, Pet Friends. Nasa Pet Friends tayo. Dito sa MS, bandang Santo Tomas. Yan, nasa loob siya. So, hihintayin na natin paglabas niya. So, babalik lang natin sa bahay. So, galing tayo kay Pet Friends Forever na kung saan pina-check up natin si Papay for Parvo test at saka sa nagpabigay na din tayo ng booster sa kanya for additional booster para along the way yung transition ni Papay from the breeder to new owner or sa new parents parents niya, wala na siyang problema. So, yun ang magandang transition, no? Bago mapunta sa bagong owner ang isang puppy, kailangan muna nating dalhin uli siya doon sa vet for a check-up, legit check-up na ma-check up siya for sabihin natin Parvo test at saka kung ano pa mang pwede, Parvo test at saka medical certificate para at least pag na-rehome na yung mga puppies natin, hindi kakaba-kaba yung new owner na pinabayaan natin yung ating mga fur babies. 24 hours later. Eh mga Doberkada, si Papay going na siya sa Baguio. So bye-bye. On the way sa Baguio na siya. Shoutout mo na lang kami, sir. Anong sir? Lil Monster, sir. Real Monster pet shipper. Shoutout, malaki shoutout. Meanwhile, Lil Monster pet shipper. Okay, sir. Okay, kabar po. Nakakalungkot isipin. Iniwan natin ng Papay
napunta na ng Baguio. So, yun nga, mga kabarkada. Ngayon, na-ship na si Papay going to Baguio. Many thanks. Malaking shout out kay Lil Mansur. Kung kailangan nyo ng pet shipper, andito po ang kailang website, kailang Facebook account. Yan, pwede nyo silang kontakin dyan. At kay Pet Friends Forever. Pasensya na po't napupulo lang. Pet Friends Forever. Sa lahat ng tulong sa medical certificate. So, na ako nagpa-check up. Pet Friends Forever. Check out dito sa San Fernando, Pampanga, Santo Tomas. Sabi sa inyo guys pagdating sa susunod natin vlog, hindi ko na si Dutch. Ay, hindi ka ba si Dutch? Ikaw ba si Muningning? Muningning! Shut the fuck up. Shut the fuck up. Ito guys, isang dam natin na performance. So, see you next vlog natin. Siguro, next vlog natin, it's all about ear-cropping method naman. Ear-cropping method. So, next stop natin, si Dutch, ang ating papatuloy. So, see you soon guys. This is Rodel Perro of Marix Kenneth, and we will be back. No hate, no bash, just pure love. Yeah, boy. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed.